Pinangunahan ni Governor Amado Pogi I. Espino III ang ika-9 na Pangasinan Chess Championship na ginanap sa Pangasinan Training and Development Center. Nilahukan ito ng mahigit kumulang 300 katao mula sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at kalapit probinsya tulad na lamang ng Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, La Union at Benguet. Ang patimpalak na ito ay may 3 kategorya, ang kiddie category na may edad na 12 below, junior category 13 to 18 years old at open category kung saan walang age limit ang pwedeng lumahok dito. Nagbigay naman ng maikling mensahe si Governor Espino sa mga nakilahok. Ang chess, sabi ko nga po palagi, wala akong pinipiling edad. Good luck to everyone. Tuloy-tuloy po ito. Ito naman po yung magandang programa na inyo pong sinusuportahan. Sana po, ganyohin pa po natin yung mga ibang kababayan po natin na magaling po sa larangan ng chess para makaparticipate po at siyempre sumuporta sa programa ito. Ang mga ganitong programa na siyang sinimulan ng dating gobernador na si Amado T. Espino Jr. na pinagpapatuloy ng kasalukuyang gobernador ay malaking tulong para maging stepping stone ng mga taga-Pangasinan para sa haharapin na national at international tournament. Yung chess talaga nakakatulong sa kanila, lalo na sa pag-aaral. Actually, halos lahat ng mga top player natin dito pang Pangasinan naging varsity player sa Manila. So by that, makikita natin yung talagang improvement natin about chess talaga dahil sa programa ni Governor Amado T. Espino. Kaya kami napunta dito kasi dahil sa gusto namin at siyempre gusto pa namin ma-develop yung aming laro sa chess. Sa pagtatapos ng aktibidad na ito, ang mga nagwagi ay halos taga-Pangasinan. Nakamit ni na Antonio Almodal III na taga-Villasis at Erica Ortizo ng Alaminos, ang champion sa open at kiddie category. Samantala nakamit naman ni John Darrell Batula ng Baguio City ang junior category. Ito ay nagpapatunay na ang mga taga-Pangasinan ay may likhang talento na balang araw may pagmamalaki ng buong Pangasinan. Sa mga naghahangad naman na lumahok ay may magaganap muli na Open Chess Tournament na gaganapin sa December 6 to 8 sa taong kasalukuyan. Niza Ivana Ferrer para sa Capital News TV.